Si Sid! Grabe, 5,000. Kitang kita. Ay, mo kami nyo. Ay, wala. Nawala. Siguro ngayon wala ka na kaya ka nagluloko. Tanong ko yung pasabing, mas mahaba pa po itong mga anak isa dyan sa ano, sa harap. Zero. Nawala. Kabila. Wala? Wala. Ito mo naman tumigil. Oo, napakahusay. Ang galing. Ang galing ng butandeng. Dito tayo. Change. Ito na po ang ating boss. Boss Tagasagwan. Ang boss. Ang batan ko lang kayo kasi ginaganyan-ganyan niyo ako. Kaya nga boss eh. Ayoko ipahawak sa inyo itong sagot. Boss. Taga-busay. Itong bugsay ko, baka magasgatan. Pangalawang bugso. Okay. Pangalawang bugso, second emotion. What? Ano? Kabila mo. Ito na, kakabila na. Ano yan, boss? Kasor. Yung sa akin, may ng klase. Bang nila lang. Banti mo dun. Madali nga siya. Hindi. Ay, mamuntog yung butanding natin. Dapat na kasi. Ay na. Lumulutang na. At wala ulit. Wala pa rin. Ay! Kadugutan naman na yan. Tinagdal ko nga eh. Doon. Hindi na ako ay dude. Tayo na. May dalawa. Dalawa kiwoy. Ayan na po ang ating butandeng. Matagal na po namin ito pinapakita pero sabi niya po, pakita na ulit kung saan mag-draw. Kapalpakan. Ano po? Tagang wawarin po muna talaga yung tali. Para pag hila, hindi ano, walang sagabal. Ay lang kami sagabal sa amin oh. Hindi, joke lang. Tutok natin para mabilib sila. Manguri siya kasi makataklet. Hindi ko siya doon nilapit. Binawar po yung mga tali para hindi mano. Yan po, hilain niya po yung ano para tumaas po yung mga net. Po. Nag-umpisa na po siya manakle. Yan na! Habang hinihila po yan, dahan-dahan pong tataas yung net dito sa baba. Ayan po, ayan po, ayan po.
yata binibitawan doon. Asan yun guys? May sumabit kaya problema maghila. Yung kay Roberto. Ito nga, ito dulo. Hindi. Talagang may sumabit po talaga kaya hirap na hirap kami hilahin. Po. Ang tawag sa mga isda malilit na yun, no? Titira tayo bukas? Maaga ako matulog ba maya? Para managinip. Ay! Nagasgas na. Oh. Ba't malabo? Parang ilaw lang oh. Sobrang dilim. Ang laki. Pa daw. Dalawa sila. Ang laking ayama. Wala. Pang ulam lang talaga. Ang laki ng ayama. Wala namang 3 kilo yan eh. Wala din namang 1 kilo yan eh. Like sure si Tito Aris ah. Di pa na ko yung ayama. Sipit niya. Yun, pa daw na dito. Grabe. Yan ang muli. Napaka-kunti. Kunti man, malaki. Babae na naman yung ayama ko ah. Gantom pa daw, pabot. Gantom pa daw. Gantong pa daw. Gantong pa daw. Ganto. Ganto ang basura. Nakikita nyo na, basura to. Plastic. Ganto, kahoy to. Grabe, ang tindi oh. Pinoto niyo pa. Ah. Rico, titi. Up. Kailan? Merkulis lang? Asa yung papagpagan natin? Lahat na naman yan? Limaga. Ay, patay na pala yung ayama, kaya pala wala nang labas. O yun, tanga. Ang laki nyo. Di ikaw. Grabe, sobrang laki ng padaw. Makita mo palang ganyan kalalaki na ko yung padaw. Dalawa nga lang kaso. Ang laki po. Mga palag, tumatalon.
Pag nakawala din ang mga